Bunyangga. Halika na, halika na. Chill. Iniwanan ka. Iniwanan ka. Iniwanan ka ng mga pangit. Alam na. Tatagiti. Halika na. Dito. Good morning, guys. Good morning. Isod. Isod. Anak. Narinig mo. Narinig mo boses mo. Narinig mo. Shout out sa'yo. Linda. Ito Linda Dawati. Nag-live shout out sa'yo kapatid na Linda. Salamat ka tatangsak guys. May galab shout out.
Good morning, guys. Good morning, good morning. Good morning to you too. I hope you slept well and are ready. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ay, tingnan mo yun, oh. Oh, maririnig ka dun, oh. Maririnig ka dun, oh. Maririnig ka dun. Mm, mm, mm.
pa tayo, kaya hindi niya tayo narinig. Salamat sa'yo kapatid na Nasira Med. Good morning sa'yo. Okay lang ako kapatid na Nasira. Nasira ba? Basta yun na yun. Nasira Med 3729. Kuya Itan. Good morning guys, good morning. Salamat sa patamsak. Kuya Itan. Dali, Kuya Itan. Cheng, chedeng, cheng, cheng. Good morning, good morning. Ugyat. Wala na. Dali, dala mo na. Dali.
Good morning, good morning. Hi ka na, hi. Hi na. Galab shout out sa 8 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong 7 patamsak dyan. Salamat. May ito, sinilas. Oh, magsinilas. Dirty. Dirty. Dito. Dali. Dirty. Dito, baby. Big up shout out sa 9 million in the house. Maraming salamat guys. Hindi ka pwede uminom kasi may lagnat ka pa. Pag wala ka naman lagnat, pinainom ka naman. Malamig yun, malamig. Tingnan natin kung oo ka. Ay, hindi. Oh, tingnan mo yung bibi doon, oh. Naiyak doon, oh. Oh. Tingnan mo yung mukha mo doon. No. Narinig mo? Narinig mo sarili mo? Ah. Sabi ng bata, nahiya. Dance na muna tayo, dance. Isang araw. Yan. Yung ko na lang yung hawak mo ang beat, hawak mo. Dali, dito. Hawak mo ang beat, dance. Dali na hawak mo ang beat. Dandan, madapa ka.
Madugkel ang kaan. Huwag sa'yo. Magalag shout out sa 9 million in the house. Maraming salamat guys sa 7 patamsak niyo. Uy, salamat sa nagpalipad ng dalan dyan. Maraming salamat. Shout out sa'yo sa nagpalipad ng dalan. Dito na, dito na, dito na. Huwag ka dyan. Dito. Ha? Dito, okay lang. Bibi dito, naambon.
Shout out sa 8 million in the house. Shout out. Shout out guys. Shout out, shout out.
Yan, sumuko yan. Totoy! Atata! Ano naman yan? Ano? Magaling na, magaling. Magaling na, buluboy. Magaling na. Magaling na, ibuboy. Oo. Magaling na, ibuboy. Ah. Magaling na yan, ibuboy. Galing na yan, ibuboy. Galing na, buboy. Galing na, buboy. Hindi. Lilas ka na. Sana naman yung lilas mo? Ano naman niya? Kanino yan, Biglit? Baka dinekpat mo yan. Hindi. Ano nito? Binili mo? Bakit? Ha? Ba't niya kinarg? Bilang pa, gamitin mo Ha? ang pangangkas. Bakit kinarg sa'yo? Pagayin mo may gumamit na ari, may nagamit na magkari. Pagayin mo kapag Pagkatulad ka ng chicken. Iyo dyan pa ako, pagayin ang nahimin. Tama, iniho. Para alang ka, dapat ka naraba pa. Alam ko. Yung! Sus. Parang ito lang hindi pa ako masyadong tataw. Tataw na ako pero hindi masyadong dahil pa. Pa. Alam ka, walang manibela dito. Ang steering wheel. Okay na lolo, okay. Okay na lolo. Okay na. Dali, okay na lolo. Bait si lolo. Taxi. Linisit eh. Hindi magkano yan? Ano po, parang dali? Buo?
tayo eh. Hindi kasi binabantayan eh. Kamu kalakalahati lang. Kamu kalakalahati lang. Ambon na ambon. Bilhin mo ano? Bakit pa nga? Kuha tayo si Manong Service. Binili ni ano nung, Sa kanya, pagkano raw? mahigit 1,000. May nagtatagitimil. Nagalaw-galaw pa. At nanla. No. Daming gusto. Oo, may dumamit. Tapos sa kanya, hindi na nalalang niya. Kasi siya naman magbabayad. Pagkano raw na ano? Ay, sinalo. Megit 1,000. Wala. Megit 1,000 lang. Bilang araw, gano'n itong nagano. Babay na papa. Hoy! Babay na papa, babay. Naambo na. Yung yan, nag-ano kasi yellow, kaya naano doon. Naambot. Ang ganda yung nangyayala. Oo. Pero pala ginapulong na karama. Inano naman natang kinanda. Ano ba?
Saan mo inihaw? Sa kalaan. Yeah, sa kalan. Sa kasa ko. Masarap yan ito eh. Kilabin pag inihaw. Ano? Kilabin. Ilawin. Luto na paano? Hindi, lalagyan mo lang ng kamatis, Oo. kalamansi, Kalamansi. Lagyan ko na ng kalamansi. tapos sibuyas. O yan. Yun ang inaano ko. Mm. Yun, tama na ulam ko. Kayo, manok. Ay, hindi. Ano? Isda. Hindi. Kunyari ng pechay. Ano mo din na kay Giling? Ginisa lang. Atin isa lang. Orang nagninas. Wala. Ano lang? Corned beef. Barbie. Eh? Pakukulo ang buga sana ako. Matako. Matako yan. Iyon ko na lang. Ayaw ko na Sabihan mo si Ma'am Jo. Huwag na mong isip pa. Kalakalahatin ng kakaltasin sa'yo ng buo yun. Hindi mo kasi binabantayan eh. Kailangan mo na-charge sa'yo may 1,000. Ngayon sa kanya yan na yun.
Yung pasok mo ngayon, wala kang bayad kasi may charge ka hanggang bukas. Bakit? Yung bite na yun, i-charge sa kanya. Hindi naman siya nakasiri. Eh, wala, siya ang nandun sa damage eh. Ano dapat ang magbantay dun eh. Hanggang bukas wala kang sweldo. Pumapasok ka, wala kang sweldo. Yung binabantayan kasi. Baka mayroong nagsangkay. Oo, malamang. Nasira yun. Wala na yung isang cam yun eh. Yun nata yung damage. Yung nasa na yung cam yun. Sa magkabilang tray. Tsaka di na natas. Hanggang size 7 na lang. Yung cam. Adjust yun. Dalawa lang eh. 6-7 na lang. 6-7. Pangat yun. Pangat yun kanina. Pag ano, pag naandar. Dalawang araw sa magtatrabaho na wala siyang sweldo. Ang tanga. Yung kasi binabantayan, babantayan mo. Baka kasi pinaglalaroan mo ng mga kasamahan mo. Oo, kaya dinano sa kanya. O baka kayo may mga gawa. Malamang, kayo noon ang may mga gawa, nagbike, o baka ikaw bike ka doon. Nag-aayos kami. Oh, kaya sinakay-sakayan nyo. Hmm. Di ba? Hindi ka nag-iisip eh. Alam mo, kailangan ng pera eh. Kahit magamit yan dito. Kala ko pa naman, Libre. libre. Bonus. Wish yung Amerikano mo. Sa'yo. Batiin. Batiin.
Huwag mo taas. Aanin mo naman. Pwede. Balik ka din alin. Ayun, hindi naman pa. Dali, sino? Andun, sa labas, sa labas. Ano ba? Sabi mo sila na doon. Doon, diretso ka doon. Kabila. Hello? Andun si Lolo. Sa may labas, tignan mo. Tignan mo. O, ayan si Lolo. Grabe. Likitan. Ding.
Bye-bye. May kita sa oras na yan. End na po tayo ng ating live. Okay, bye-bye. God bless.